isarado po natin yung gate mga kaibigan, para di makalabas yung mga baka. Bye. Ay, tanganag na. Isumulay sa tanga tao. Diretso. Diretso. Oy. May silpumot lang ta. May silpumot lang. Boleh. Basta volume di remote. Ah. Oh, no balin di ba? Yun ah.
Pinadas ko lang no mayat mo gayam to, nagmayat. Oh, walang kapagod-pagod. Yan po, dumaan sila sa shortcut na mas mahirap. Dito sa dinaanan ko, mas madali. Doon sila sa kabila guys, oh. Mahirap yung dinaanan nila. May mga ugat doon sa kabila. Dito sa dinaanan ko, ito bali ito yung ginawa nila na daan. Kasi diyan, oh, naayos, oh. Ay, nabitin. Nagwili. Pinadas ko dyan, nagmayat mo dyan. Nagmayat yung nagnak. Paya. Nagaskas. Ayun. Nayon na. Kailangan po nating magsara ng gate. Uluga maon.
Magre-rescue tayo guys. Yung kuha may burit ka mga birit. Mulog ka. Haran kamutom sa klats. Prinom gray. Oh sige. Sige. Duronak. Palalayam lang. Sige, banat. Nya. Gunakan para makunan daw siya ng video guys. Gusto niya may video raw siya. Bali guys, nandito na po tayo sa Imabot Hills. Pero bali yung ating pupuntahan malayo pa po, mga may 1 kilometro pa po na uphill. Ito na naman po tayo, uphill na naman. Pero sa video hindi ganong halata. Maganda yung ganito guys kasi malapit ka sa kalikasan. Saka tagaktak po yung pawis guys. Dapat maingat po tayo kasi may mga mangilan-ngilan dyan na butas. Hindi po natin nakikita. Medyo masukal po yung daan. Talagang single track po siya. Ang kambyada lang dito, primera, segunda lang. Guray. Ilan to ba pag naam kami? Guray, Yunas, tasapin mo na.
natin na nasa baba. Sige, di nga to. The lava flux coming. Nagwili. Master. Ulitan! Ulitan. Ulitan! Idol! Oh, gasolina ba? Papa! Yan ang Jarvis move. Ako duman! Mayat! Nagsilaw. Iuli mo namin yun. Iuli yun mo. On the move. Ulit. Pwede picture na. Ayan, take 2 si Pare Balwag.
Nag-iwas. Nakaw ito na. Nakanas yung pagkurbanan. Ayos lang. Diyan nagbulang dito. Wala na yan. Wala yan. Sige, doon. Okay. Day, perfect mo yan. Ayos lang. Kaya tumakas doon. Hindi na kita di pa ipuntan kita. Hindi nasukatan ti sprocket na katan unay agwil eh. Oh. Mayat. Hey! Wala namin nung nakatanong kayo. Aratan balwag. Ha? Rata ba ba? Ah. Nabidyaw. Uray ni Alben di sigsag. Oy, na nagsikig jay. Sigsag. Ah, sayang ang video. Ito po guys, yung mga kasama natin na nauna kanina. Sir Bugs, shout out. Ayun na. Awan daw ito ay. Hindi kita ka nagsubli na. Kanya na ko nakapit ng jay. Pamoy. Kaya ko na da. Kahit ni nakita na kayan. Okay na sila tulo. Nang niya ko na na ay. Ay bagat to kanya na nakan. Di nga to. Perfect mo sa L. Kita daw. Ang mamong ni Akeo. Akeo. Yabok po guys. Amudak mo ka na. Tagarosaryo. Nya mo kanya papukisan na. Akeo. Dua. Kiramot, ukit na na nang gibanit na. Rabot nga jay. Ay dadaan jay sa kangataw. Rabot. Apa ita? Ajay ayun ti kayo. Wala na kaparis wag mga. Ginalutam. Oh, yun na. Pero may good news din. Ay. Tumangat ka jay ah. Perfect ko mamen. Ada balong ada danong bijingin ko. Insok-sok ko. Tika Jonas. Oin. Saya unang paray. Nakajabang iroin. Ay ito ay mabalain.
Kuhan, mayat rin. Pag namay pa lang. Tuyon! Medyo mo dala na magna. Tandaan mo yun. Nagkakatayo tayo. Nabidyo ko ba di ay? Yan ala ah. Magna ka magamintan ng kadalan. Nagsubli ka dyan, Jonas. Uray. Boy. Ano yun? Iulit tayo. Ikaw tayo baba. Nakakambyo.
Aramida. Muna ka Jai. Nagagdag ko man ay. Ay takang yung mulay. Amo ka na nga ito na kahit. Full throttle mo. I-full throttle mo. Sige, full mo lang. Sige. Uy, ngay. Yan si dalan, gusto Jai, kakikiawan nga Jai. Tapos na batilid na yung gana Jai. Ng tinagpatinggan may tilaan ba ba? Nagmait na tok-tok na ra. Patinggan lang Jai, nagpatinggan ide. Kinamot. Sana pa eh. Isang atyo pa dyan nga tao. Yun. Bali guys, yung daan dead end na po. Kaya dito na lang muna kami. Oh, narigat. Andiyan banta na dyan lang. Isang ati Jai. Wow. Mari kemain tugu-tuju bunan ko niya. Marigatan kayo. Bali, ito na po guys yung mga kasamaan natin na do or die. Mga tirador na riders. Tignan nyo naman yung sinusuong nilang daan guys. Dito lang po sa Barangay Alibeng. Yan po. Kaya ganda po ng tanawin mga kaibigan. Yan. Pare, bangin po yung kinalalagyan natin. Mataas pa yun, oh. Ang taas dyan sa may ibabaw niya, oh. Yan po kami pupunta.
Tulong! Long! Yung pa! Yan po guys, oh, nahulog yan si Sir Bugs. Naputol po yung video natin kanina. Nilulungan ko kasi, naipit yung paa. Pero okay lang. Wala yan, kapoy. Sarap matumba dito sa bundok pag sa highway, wala na yan. Munad si ma'am. What the fuck? Iwasak na yun naman tinagtry. Okay na na. Ay, rata. Yan o guys, oh. Nasa baba sila. Oh, kaway-kaway! Bali dito guys yung dano ng trail site. Bali paikot doon sa may umuusok. Nandun po yung mga motor namin sa baba. Naiwan. Ayan o. Nandun. Bali yung trail site namin dito. Diyan po nagsisimula. Tapos dyan. Oh, help ka na, oh, help. Ang makapukawin. Urayon pa, it's some guide. Ito po yung mga magigiting na riders dito lang po sa aming baryo, Barangay Alibeng. Oh, yan oh, si Sir Bugs, number 97. Yan. Ang hirap ng daanan nyo, sir. So, mas magaling daw si Jarvis kunti. Lamang ng isang paligo lang. Tingnan nyo naman yung daan guys. Pag sa video, hindi mahalatang mahirap. Pero pag nandito ka sa mismong kinaroroonan ng trail site, technical guys. Tapos may bangin pa dyan sa baba. O yan si paring Frank. Pang Red Bull to eh. O. Ang mga dalan pagpagnan na. Ang dalan di pagpagna. Beray. Iwas ah. Ano pala yun sa kayanan?
Barbaro tapilit mo talikod. Nakagangkat tipilit, gumatangkat daw timarsit. Nya. Dito na kami guys sa summit. Oy. Ano, tanaw po yung dagat. Ato ni. Jay, mabalin jay dumanon jay. Nanti ka sila salamagi yung kanamit lang dia. Nanti lungboy nga dia. Sabay, mabalin dito kami kiti. Tinggal tayo. Ako lang pag tinungan no ka. Ayo, mayat. Nay.
Diyan ay panaw. Gitang lag. Oin, bray. May namakmait. Dali. Yun. Tata. Okay. Cut. Irutang baset, kita menjadi mukai. Orain. Kaya na pa ay, mayawid. Naikat ni kuan. Awan di kadinan. Dapat sa kwadita salog. Awan di ulaknan. Maminsan nagituguto ti kuan. Nagituguti tolls.
Extra nga lock. Natin nagilak na riyan. Ano na. Himbag na jay kadinan. Dagsanan, may met na guyod. Ipasanggir mo. Alanan to di kadi alak ni ko dyan abrile. Parehas damot ti size di ko. Oy, 520. Nang masasabi mo, Sir Bags? Ang Manibila, kumusta? Wala na. Oh, may remembrance. May mga kunting galos po tayo. Kunting UP ng motor. Sasara ulit natin yung gate, guys. Downhill po talaga to, kaya kahit di na natin paanda rin, gawin na natin parang mountain bike yung motor, pero nakakadyot pa rin eh. Pabulusok po itong daan natin, guys, pero sa video hindi siya halata.
kumakagat yung preno ko sa likod. Ha?
Berarti apa nak agalalangin tilak. Boy. Idurun mo to yung pasangatan Jonas. Inagalat lak. Tanggal po yung kadena. Pagod na si sir. Exhausted ang lahat. Ikukuha lang ako ng lock. Yan ang agalat lock. Idurun mo taon. Ayo. Naikat yung accelerator. Litat. Na maguyod. Ay dur-durun na na. Ay, limo kay lang yan niya. Limo kay lang. Ada ah. Tawaran niya pa yung timel. Jay. Wah, lock. Talong. Nakitulog di lock. Tulog di lock. Lock. Kakay ko bumba. Bomba. Oy, sinip lang din. Kasi na. May danon na. May danon na siguro. Padurun mo to isang ata na. Nalak jay ko jay 520 na dia motor jay repair lock ni jay bantay brili so Eric tam jay ikot na tara talak kita to na manong mula tilak nanti kasi ada po survey niya.
May ibang bangga dito eh. Angat-angat. Angat-angat pasapat di ko tatay. Lock mo. No, ayos. Kita ko tilak di ko kasurubyo. Alam na ternyata na. Ada pa jelak ti motor dyan ni ko. Irik na bilang. Napugsat mo tak accelerator na rin mat. Oh. Ay kwa. Kasama tayo na. Ay so. Sakto. Helmet. Helmet mau. Helmet. Ay, bumbam lang. Bumbam.